Hello mga amiga! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon lang ulit nakapag-vlog or nakapag-video kasi walang maisip na content. Ang hirap guys! Okay lang, kahit first time gawin natin yung makakaya natin. Tapos nga naglakad-lakad kami. Diba? Ang ganda ng pine tree! Sana talaga maganda. Wala na po yung mga palayan dito. Wala na. Harvest na siya. Nervous na kasi. Magwe-winter na. Diba? Ang ganda ng bulaklak. Ang ganda ng bulaklak. Tapos ngayon, pupunta kami sa kasama namin na si Yenski, yung isang alien namin. Kasi kakain kami doon at magmumukbang. Magmukbang kami doon. My God, guys! Ito na yun. Ito na siya. Namiss namin kumain na magmukbang. Kasi tagal-tagal na rin. Diba? Wala na, baboy. Wala nang pala yun. Wala na siya. Di man lang kami nakapaghingi ng, ng rice. Hinihingal ka, girl. Diba? Ang lalaki ng mga pine tree. See you sa bahay ni Yenski. Tara! Adto na ta, mga Bisaya. Ito po yung kasama naming dalawang alien naglalakad. Ayan po sila. Naka Michael Kors pa nga yung isa, girl. Ayan siya, girl. Ayan. Naka Michael Kors pa yung isang yan. Diba? Left, right, left, right, left, right. Ay, nako. Mga dalagang bukid. Dalagang bukid. Sayuti dito. Ayan siya, sayuti. Oh my God, made in Japan. Akala nyo sa Pinas lang meron. Ayan, sayuti. Sus, naku po. Kung mamimigay lang sila dito, kung pwede lang dito pitasin yung sayuti. Ayan, oh my God. Ayaw, bawal. Bawal daw mamitas dito. Kaya, follow the rules. Takbo, girl! Ang layo na nila. Hindi ko sila maabutan. Takbo! Malapit na! Malapit na! Malapit na! Nandito na sila! Ay, success! Yung naiwan ako mag-isa. Kasi kung anong dinadal mo doon. Kasi naman nandito naman sila. Saya-saya, diba? Kanggan nyo naka-Michael Kors. Sana naka-Michael Kors. Mga dalagang bukid. Michael Kors na. Tayo! Ay, ganda-init na. While waiting po sa isang alien namin, nandito na po kami sa bahay nila. Ay, nako, nandun. May kadit. Diba? Naghihintay pa kami. Kawawang mata. Nakaupo sa ano. Ano ba yan? Palinis po. Ate, pagkain lang po. Hinihintay pa natin yung isang alien namin. Wala sa bahay niya. Akala mo naman kung saan pumunta. Ay, nako. Sige, hintayin natin siya. Dito muna kami.
Hintay ako na hintay sa inyo. While waiting. Pasalubong kami sa kanya guys kasi pakala high blood na yung kahihintay. Oo. Yung pala kami maghihintay. Oo, diba? Pagdating niya dito kami na yung high blood. While waiting sa kasama namin, isang alien. Saan yun nagpupunta-punta? May kadate pa nga yun. Kasama yung boyfriend. Nakakanalay mo po. Ay, kung ganyan ka, iniwan ko yung ano ko. Lahat dali Sana nga yung isang kasama namin. Isang kasama naming alien. Nawawala yung kasama naming alien. Wala pa. Ayan, wala pa yung sasakyan. Takbo-takbo. May tumatakbo. Ayan na siya. Ayan na. Jowa mo. Ang Nasa sasakyan. Mag-hi ka, dali na. Nasaan? Nasa siya? Ito po yung... Yung jowa mo. Hindi sila nagkita. Ito po yung hinihintay namin. Tignan mo ang Kung saan pumupunta, o diba? Kawawa ng parang pulubin. Nakapantulog pa yan. Bakit kayong dalawa yung magkasama? Dapat kami yun. Nakapantulog pa yan. Ilak ko kasi walang tao talaga. Ba't natin si Bebe? Nasa school eh. O, diba? Nandito na siya. Vlog ka pati dyan. Tapos tingnan mo nga, nakaganto pa ako kasi lalaki Hello mga mega, nandito na po tayo sa bahay ng isang alien na nawawala. Uy, Nawawala. grabe naman na nawawala. Sweet game yan. Oh, maganda Ay, yan. ngayon. Oo. Yan yung unang nirecruit siya, di ba? Ang payat ko na. Isa-isa lang, mamaya na marami. Hello mga mega. Ito nga ito. Kasi naman. Hello mga mega. Ito po yung mukbang na nauwi sa kain. Oh, diba? Kumain ka na dyan. Gusto ka ng video. Hindi ko kayo bibigyan ng kawali. Kawali. Ito yung kawali. Sarap ng kawali. Uy, wag to. Baka maabutan tayo ni Kitchan. Hindi ko. Mapagalitan Kaya ate tayo. to eh. Saan mo to kinuha? Kay Kitchen pala to. Oo. Uy, andito si Chuli, oh. Chuli. Ang landi-landi. Kasi unexpected. Pupunta tayo ng... Saan? Jamba. Hindi makapagsalita. Gutom na. Ano, hindi ka ba kakain? Hindi. Kakainin yung Gute. Boy, masama. Masama yan. Masama yung hindi kumakain. Kakain ako. Kakain nga kasi ako. Ako pa ba? Ako pa ba? Papagkain. Hindi iniiwasan niya. Yan, oh. Kulang lang sa See you. lutong, Oh ano. my God, diba? Mga 12:30 ako nakatulog kasi Ang nag-active bihis pa nga ako. na. O, diba? Ang bilis, di ba? Ang bilis ng pag... Ang bilis ng mga nangyari, parang wala lang ba? O, diba? May na-recruit. Diba may na-recruit ka? Dito tayo kakaliwa. Ay, lagpas pa konti, di ba, Nico? Dito po yun. Dito na lang din? Dito sa Ayan, dito, kaliwa. kaliwa. Kaliwa na eh. Ay, kaliwa. Doon po tayo nag-parking. Ay, oo nga, dito tayo nag-parking. Susunduin namin yung isang budo. Kaliwa nga tayo. Oo, kaliwa na nga tayo. Nag-parking. Oo, nagpapawit pa kami. Hindi ko kami sa kanan. dito tayo Ayan, nag-parking. nag-away-away na sila. Kasi naman, Sige. Hindi, ano, ilalaglag ko na to. Pababain na talaga yan. Lalaglag ko pa naman klase. Huwag nang ilaglag din kasi magbabayad pa tayo. Wala ka na Dito bayad. siya galing. Ng Endo, hindi na siya doon nakatira. Sa ano na siya nakatira? Ano, yung bayad ng bahay, kayo yung Yung isang senpai kasi namin na siya, work. Uy, pero kahit hindi tayo dito lumiko eh, dapat doon pa lagpas, dyan, lagpas pa doon, tapos doon na lang tayo ilalabas. Oo, sa isa. Kung saan tayo lumabas nung nakaraan. Working visa na isang senpai namin eh. Ang ganda ng bahay talaga dito. Dito na tayo sa Camellia Homes. Sa Camellia Homes. Tapos doon dyan ka sa eh. Unahan pa. Ayun. Ayun, Ayun o, kasi ayun ayun o, siya. ayun o, ayun o. Putik sa kaporma ng ano mo. Ayan yung Ano, ito bubudulin. na yung kasama namin. Kami mabubudol. na pala si Benji. Hindi na kailangan mga ruling. Yung cellphone niya, kamukha na yung cellphone. same. Sana all. Hindi na mga ruling. Ay, Ito na. sa compartment! Aayusin pa natin yung Pakibuksan Ay, oo. Pakibuksan yung compartment.
Sa likod ka raw. Oh, diba? Ang ganda ng bahay. Saan tayo? Ate? Tayo sa bahay ko. Oh, kasi kakulay. Kakulay ko? Ate, yan pwede kakulay mo. Yung damit niya tapos yung bahay. Dami ka. Ayun oh, kakulay niya. Ito po yung bagong bahay namin. Ang ganda. Ang camellia. Ang ganda, no? Oo. Bagay na bagay. Ang ganda, oh. Ay, ang ganda. May patila pa nga. Ang baboy. Oh, diba? Ganda. Parang nasa, ano ka lang, sa Pinas. Babasahin talaga sa Benji. Oy, ano, hinanda namin pa. Ito na yung, Bumili kayo ng case na ito ganito. pa yung isang maganda. na-recruit namin. Sa bahay namin. Walang nangyari sa Sige na. Kung bilhan mo kaya kami, Nico, mas maganda yon. Sige, para mas maganda. Nico, bilhan mo kami para mas maganda. Para mas matuwa kami. Itapon ka namin dyan pag di mo kami binilan. Magpipayong ka dyan, oh. Here in... We are here in Gotemba. Oh yes, nakikita nyo ba yan? Sus, maulan dito. Kaya, nakikita niyo ba may payong pa? Bawal magkasakit. Yan. Isay. Isaiah, J&M Davidson, Adam and... Daming, ang hirap daming pala. tao dito. Ngayon lang tayo nakarating dito. Dami pala tao. Ba, ang ganda. Ayaw namin ng sabon. Mabigat yung paulit. Ayusin nyo. Sabon pa nga. Ang mahal namang sabon nyo nandito sa Gotemba. Sabon, kinakain. Kinakain pala yung sabon. Oo, perfume. Pag may kasamang lamig din eh. Sorry na. Bigyan ako tsara. Amin na. Hindi nila ito mamaya. Hindi ako nakikita. Nilalamig ka na. Oh, Ano nangyari niya? Bakit takbo-takbo kasi hindi? bakit? Ang nangyari sa'yo? Parang magnanakaw. Nagtatago ka pa? Akala mo? Oh, bastos na bata ini. Pag ako siguro, dito, hanggang pala talampakan. Ay, nga ba naman yung tiyin? Yung sakto lang tiyin. Hindi ko naman tayo. Matangkad ba tayo? Kami nakukunan kita. Bumati ka. Hello mga amiga, nandito na po tayo sa Gotemba. Tuwan-tuwa yung bata. We're here. O, diba? Maulan pa yan.
May makabangga ka din. Hindi, wala naman ta. I want this. You want that? Mag-order na kayo. Ha? I-explain mo yan din. Hindi na. Ito po, Ramen siya, ramen. Sea Bream Ramen Noodle with 1.5 times seared char siu pork. Ang sabi dyan, ano to? Pork yan. Basta ang sabi niya, baboy to. Baboy lang to. Tapos ito, Sea Bream ramen noodle. Saan yung masarap dyan? Burger tempura. Yan, basta may tempura siya. basta may tempura masarap. Tapos ito, Parang masarap to ah. mahilig naman kayo sa kalamansi. Dito i-orderin nyo. Ay, puro kalamansi. Oo. Citrus Duterte. Citrus. Ang masarap dyan. Parang ito. masarap to. No, ito. Kasi may Masarap. Masarap to. Oo nga, Oh, mas masarap. masarap yan. Akala ko ito na yung masarap. Hindi, mas masarap to. Pero tingin ko ito talaga yung pinakamasarap. Urchin yan eh. Kaya nga, urchin eh. Gusto ko to. Ito yung one, ayun nun. Si... May kasama siyang Pwede kayo dun sa kabila. Doon sa kinainan natin isa, na may pork. Hayaan mo na siya samahan niya. Samahan daw natin sila, guys. Nauna na sila. Ay, doon na sila kasi sinamahan namin. Oo, sinamahan. At yung Sinamahan namin ang Anong ginagawa natin dito? titingin tayo ng orderin natin. Tapos? Yun na. Ayan na, yung order. Mas masarap yung karne nila, Day. Yung karne? Oo, manghingi tayo karne mamaya. Yun. Kuha ka ng Sige lang. Lami tayo. Ay, yung ganito pala, no? marami kasi. Gusto ko na agad tikman. Nagugutom na? Ay, ang sarap. Thank you. Si Nico, hinaw dun. Nagkakamay ba yan? Yung anong ginawa niyang tubig eh. Naghinaw daw si Nick. Kasi maulan, kailangan mag-ramen. Oh, sarap naman nito, girl. Ito yung photographer namin. Oo nga, picture na. Kaya nga, ito yung birthday boy. Nahihiya talaga siya pag nasa ano, sa vlog. Ano lang yan, Sarap. May isang higop na ng sabaw dyan, ma. Sarap. Sarap. Ano pa nga eh, isang higop. Marami dun eh. Ganon. Sa may maraming sa Paano, Tidja? Hindi, pag sosyalin daw dapat sa gilid. Hindi ka nila Ganun pala yun. kasi tuturuan ko kayo. Oh, sige. Siya naman daw, siya Sige, paano? Pag mga sosyal at mayayaman, hindi kasi ginagano yung pagdakot ng Paano? pag ganun, palabas. Pag ganun. Palabas? Kunti lang daw, tapos Sa side, yan. Sure yan. Oh, may May padila. kasamang dila, ganun pala pag sosyal. Oh, kabilaan pa yan. Parang ayoko na maging sosyal. Hindi dila. Oh, kainan na. Simple ka kuya, ano ah. Inatakpan na yan. Oh my God! Kainan na, girl. Masarap to, girl. Sarap. Lasang ramen. My God, guys. Marap, lasang ramen ba? Parang same lang. Ay, may sakit kasi. May labok. Yan talaga eh. Di ba, ma? Pusyaw ka na. Malapit na kayo mag-no? See the difference. Daddy and mommy. Daddy and mommy. Oo, kasi malapit na. Pag nakatalikod kayo na yung magkaano na yun. Talikod lang kayo. Talikod lang kayo, huwag na kayong haharap. Here in Banana Republic. Let's go, guys. Oh.
F, D. D. F, D. Oo. Ah, diba? Ha? Ah, 5, ate. Basa. Kanya-kanyang presyo eh. OMG. Oh, diba? Ang ganda. Oh, diba? Picturean mo, Tidja. Ang ganda ng manang fountain. At ngayon ay gabi na. Gabing-gabi na siya. Hello guys. Nandito pa rin kami sa Gutemba. Hindi pa nakakauwi. Pero wala na kaming pera. Ito yung magala na wala ng pera. Uy, dito. Oo, kasi sanay na dito eh. Taga dito naman siya eh. Diba? Follow the leader. Ano ba kayo? Dito kami CCR linggo. Social sa Gotemba. Diba? Japan. Kaya ginagawa ko nitong kusina eh. Kusina pa nga. Ito ako nagluluto. Doon sa gilid. Taguan nyo ng konti. Ay, gagi, taguan pa nga. Kaya babalik ka Oh, diba? Gabing-gabi na. Di pa rin kami nakakauwi. Straight lang. Ang lamig na ng hangin. Wala kasi kaming jacket. Bakit? Gawin pa rin lalaki. Oo, ligawin yun. Pero wala pang jowa yun. Diba? Gawin naman ng jowa. Ilagay mo yan sa YouTube. Para Ang ganda dito, girl. yung pinag-uusapan, tapos sabay yung mukha niya. Oo. Ang ganda dito. Ang ganda dito, girl. Ano ba yan? Madalang na lang yan. Ang ganda ng ilaw. May picture pa sila. Ang ganda ng ilaw. Ah, diba? O, diba? Kompos dito. Nasa gitna? Nasaan? Para sinikong. Nagat ako ng puting aso. Ano daw? Ano? Huwag mo isali. Ano? May pang-blackmail. May pang-bodol din tayo dyan, no? Oh? Gagi, may pambudol na. Kaya oo nga. May pambudol. Anong ginagawa niyan? Yung kumakain siya. Anong pantalon niya? May ginto sa likod. Baboy. Ganon lang. May ginto lang sa ano. Nasaan? Ayan? Ay! Yay! Ayaw niya kasi masuya siya. Ay, picture ako ipopost ko. No? Picture Oo. mo doon. Nagkahabot pa ba eh. Silang dalawa. Ano? Doon, yan sa may payo. Doon, sa may ano ba? Yung mga kasama niya sa trabaho, mga bully yan. Oo. Sabi nga, ikaw lagi ko kasama eh. Tapos Punta kami sa Gap, guys. kapit lang. Walang iwanan. Mga bully mo ngayon. Sino? Ba? Uy, baka gusto niyo bumili ng Ray-Ban. Ray-Ban? Nehirban na ako eh. Uy, Pandora. Namiss ko kaya ako? Hindi kanya na-miss. Sayang. Dora, namiss ko. Si Dora. Adidas, suot natin. Kasi Adidas natin eh. Ayan, dala mo. Adidas to. Ano ba, nakasapatas? Bumili ba kayo ng sapatos? Hi, Coach. Ay, Hi, Coach. Diyan ka na lang, Coach. Sinayang mo. Ay, sana all sinayang. Ano daw? Hindi mo na kita papasukin na. Next time na lang. Hey, iba na yung pasukan ko. Yan ang Halloween. Diba? Christmas na Christmas. Ay, nako. My God.
Hi, Gap! Nandito po kami sa Gap. Tapos sila po ay nagpipicture-picture. Ayan. O, diba? Christmas na. Diba, Tija? Christmas. Halloween. Ay, Halloween. Diba Christmas? Naka-jacket na po ako kasi malamig na. Gabi na siya, my God, girl. Gabing-gabi na. Ganda dito. Nasa Gotemba po kami. Ayan. Ang ganda. Tama na, nahihilo na ako. Ayan, nakabili na yung mga budol natin. Diba? Masaya. Ano na naman yung binabalak mo? Ha? Ano, pasalubong ko ba dun sa dalawa? Oh. Kainin ko na. Wala. Nakarating sa bahay. Wala talaga. Wala talaga itong uuwi na pasalubong. Oo. Ha? Pan? Ano Asan? yun? Hindi ko alam yun. Sabi mo na, ubusan na. Ay, ano, munay, urikiri. Urikiri des. Bituloy ko na tayo. Sa muka. Yun pala yun. Hello guys, nandito pa rin kami sa Gotemba. Hindi pa nakakauwi. Oo, tingnan mo, ginabi na lang kami. Kami man magsasara dito. Tayo pala magsasara. Pakisara yung shutter natin dyan. Ba, ang ganda ng kahoy nila dito. Oo, Christmas tree. Kulang naman lights. Yung bag. Oo. Sa taas, oh. Wow. Nagla-lights. Oh my God. Maganda talaga kami nagla-lights. Oo, nagla-lights. Yung mga flashlight. Talaga mamasyal. Ay, Masya mga flashlight. Bibili ako ng palo. Ano na naman yan? Ano kasi ako Bibili ako ng paulo dyan. Ayaw po, ano pala yun? ulitin ko. Tija, saan tayo ngayon? Andito tayo sa Ang saya-saya. Laki, Julie! Hello mga amiga! Ayun po, dito ko na po tatapusin yung vlog ko. Sana na-enjoy kayo dito sa Gotemba. Charlong! Sana na-enjoy kayo sa video na to. At see you sa susunod na next vlog. Doon ko mag-vlog sa may TV. Ayoko dun. Liwanag-liwanag. Char! Ayaw sa maliwanag. Natatakot. So please don't forget to like, share, and subscribe para sa susunod na video ay updated kayo. Thank you! Bye-bye! I-vlog mo eh, bibili pandesan. Ayoko! Bye-bye! See you in my next vlog. Salamat! Diyan muna.